Bola sa I, 18 lagi. Sa I, 18. Letter O, 62. Letter O, kumano sa Mr. Santos. Or 62 sa Istos. Letter O, again sa Istos. 16. Sa O naman ang bola, 16 sa Istos. Letter O, 16. Letter O naman, 17. Sa O, 73, siya taga-sama tres. Pagkatapos, straight kaya mo lang tayo. Isasarin natin yung pagkakalap yung pagkakalap. Sa pagpiso naman, ang itataya ang bayari. Straight diagonal. 4 and 5, yung sa ating pagkakapat ang lahat ng mga kulay. G54. G54. Letter G54. Sa letter naman ako, 69. Letter O, 69 sa Estimado. 69 siya. Pagkatapos sa conclusion niya, straight diagonal na lang labanan. Letter ang B, 11. B on 0.